Yo! Yo, Wardzo! Mayang gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin nga nakatutoy sa mga ganitong oras. Ayan, hello po sa inyo at ito naman po ang ating programa. Gabi-gabi, no? Lunes hanggang Biyernes, 9 p.m. hangtod alas 12 po ng madaling araw. Lagi naman nating sinasabi dito, mostly mga nangyayari noon. At pwede din nating i-connect, no? Kung ano kayang mga pwedeng gawin ngayon, yung mga ginagawa nung araw. Yeah, Ward. So, at syempre naman, no? Ikaw, kumustahin muna kita, Kabisyo, no? Na ikaw na nakikinig sa atin sa 90.7 Love Radio. Yan, magandang gabi. Saan ka man ngayon, no? Nasa biyahe siguro, no? Habang nilalakasan mo naman ang ating ang iyong radyo. Kasi gusto mong may kasama. Ayan, awards. So, maliban sa pasahero mo, Angkol, no? Andiyan naman ang inyong Uncle Totoy dito sa 90.7 Love Radio. At hello din, no? Sa mga nakatutoy din sa atin, no? Sa FB Live ng Love Radio Manila at sa aking FB Live ng Totoy Bato Official. Awards, oh. Ikaw, na merong trabaho ngayon, no? Kumusta naman, mga kabisyo? Matagal ka na ba dyan sa trabaho mo? Ilang taon ka na siguro? Awards, kailangan pa bang i-memorize yan? Nakita ko, medyo matagal ka na eh. Napapansin natin yan mga kabisyo. Pag tumatagal po ang isang empleyado sa isang kumpanya, may mga ugali. Hindi ugali na masama, ha? Baka naman, iba naman yung iniisip mo, ha? Ayan, shout out din sa mga nanonood sa atin sa TikTok live ng Love Radio Manila. Alam mo mga kabisyo, no? Yung kahalagahan po ng ating trabaho. Ano ba yung trabaho meron ka ngayon, no? Isa siguro kang trailer truck driver. Ayan, okay yan, mahalin mo yan kabisyo. Kung isa kang pahinante kasama ni trailer truck driver, okay lang yan, kahit matulog ka. Basta siguraduhin mo, ha, na yung trabaho mo sa may bandang gilid, titingnan mo, ha. O ikaw siguro ngayon, ano bang trabaho mo? Nasa isang kainan, tagaluto. Awards, no? Magaling ka palang magluto, ha. Hindi yung magaling ka lang kumain. Pero kadalasan sa mga nagluluto sa mga kainan, hindi masyadong malakas kumain sa sarili nilang mga niluluto. Tama? Madalas na mga nagdadala ng pagkain yung mga tagahugas ng pinggan. Alam mo mga kabisyo, ha? Ikaw ngayon, no? Ang pagmamahal po sa ating trabaho kung anong meron ka ay mahalaga po yan sa maraming aspeto sa ating buhay, no? At narito ang isa sa mga benepisyong maaring maidudulot nito. Etong sinasabi natin na kasiyahan at kaligayahan. Pag mahal mo yung trabaho mo, yan, magdudulot yan ng kasiyahan at kaligayahan sa araw-araw na buhay. No? Siyempre, pag masaya ka lang sa ginagawa mo, nako, hindi ka talaga magkakasakit mga kabisyo. Believe me, no? Kapag pumapasok ka sa trabaho, parang excited ka kasi gustong-gusto mo yung trabaho or gustong-gusto mo yung katrabaho mo. Yan, minsan nga, madalas nga, yung kabisyo natin nagtatrabaho beyond 8 hours na. Awards. Gustong magtrabaho kasi yung katrabaho niya nagtatrabaho pa. Joke lang po mga kabisyo. Alam mo, may mga sikreto po dyan mga kabisyo kung paano. At alam naman natin kung siguro may katrabaho ka dyan na naiinis ka.
iwasan mo yan. Oo, maghanap ka ng ibang mesa at doon ka na lang siguro kung po pwede, ha? Oo, kasi talagang apektado po tayo, hindi lang katrabaho, no? At minsan din, yung boss, pag ayaw mo na ng boss mo, medyo makukulit, no? Kahit nasa bahay ka, kinukulit ka. Nako, doon nagsisimula yung umaayaw ka na sa mga gawain mo sa opisina, yan, o sa iyong pinagtatrabahuan. Alam mo mga kabisyo, no, kaya naisip ko yan, itong topic na to. Kasi, kakasweldo lang kasi. Oo, isa sa mga dahilan kung bakit galingan mo ang iyong pagtatrabaho dahil marami kang bayarin. Kidding aside, pero real talk po yan mga kabisyo. Mahirap maghanap po ng mabait na boss, mahirap maghanap ng papetiks-petiks, pahayahay lang na trabaho. Kung meron ka mang trabaho siguro, hindi naman ganun kalaki yung pay, di ba? Yung bayad eh. Minsan nga, wala na ngang overtime pay. Di ba? So, eto po yung mga signs na mahal mo ang trabaho mo at nakapost mo yan sa ating fan page po sa Totoy Bato Official. Ayan na. Kung nanonood ka sa akin ngayon sa Facebook Live ng Love Radio Manila o kaya dito naman sa ating fan page, no, sa Totoy Bato Official, basahin na natin. Signs na mahal mo ang trabaho mo. Sabi ko, gusto mo laging may overtime. Dapat yung overtime may pay. Sabi ni Uncle Dagol, basta may call, bigay ko sa'yo. Pagkamaldito ba? Ayan, Jonis Orey, sabi niya, madalas kami nasa CR ni manager. Sandali lang. Ano ba ginagawa niyo sa CR? Ha? Ano? Bira. Sabi ni Jerry Cano, sige, cash advance toy para dili tangtangon. Huwag ka naman ganyan eh. Kaka-apply ko lang ng loan, ha? Ang bihira naman to. Huwag kang maingay. Sabi naman ni Anne-Mary Joy Abain, gusto mo ikaw lagi ang boss. Baka iba yung ibig sabihin mo, ha? May mga ganong klaseng tao, ha? Parang gusto nilang magtrabaho, kaya lang minsan nami-misinterpret na gusto ikaw lagi ang boss. Alam ko masipag ka, magaling ka, pero minsan kasi nami-misinterpret eh. Sabi ni Tika Row, eto maganda to, bisag hubog kol, sulod gihapon sa trabaho. Yung ba yun, no? Kahit lasing daw, pumapasok sa trabaho. Yan ang mahal mo yung trabaho mo. O ayaw umabsent, sabi ni Randy. Kumbrad, parang tagapagmana ka ng kumpanya kung umasta. Yan ang sinasabi ko mga kabisya. Na-misinterpret lang. Tuloy-tuloy po tayo sa ating FB Live, no? Sa Love Radio Manila at sa aking FB Live sa Totoy Bato Official. Music muna tayo sa 90.7 Love Radio. Maing gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!